Ano ba ito? Ayaw ma-straight. Parang ako. Hi Rap Squad! Welcome back to About Rap. So, if nagtataka kayo guys kung bakit parang ibang tao, or actually, hindi nga mukhang tao kung bakit may hayop sa harapan ninyo, pagpasensya nyo na, okay? Wala pa akong ayos, kakagising ko lang po. Masalamat nga kayo, wala akong panis na laway today. Anyway, this video is going to be a challenge kung saan bawal mag-makeup ang bakla. Walang babakla-bakla dito, ganon. Pero actually guys, hindi nga ito challenge for me kasi believe it or not, hindi naman po ako every single day naka-makeup. Bilang human being, syempre we have to take a break. Oh my gosh, okay lang ba kayo? Oh my gosh, I'm so sorry. Hindi ko sinasadyang ma-fall ka, pero bakit hindi kayo lumilinaw? Wait lang. There you go. Diyan nga lang. Alright guys, so right now wala na tayo sa aking room. Yes, sa bahay ni Rock, hindi lang po yung mermaid wall na may kama. Meron naman akong dining area, okay? Kung saan kakain nga tayo ng breakfast. Tapos, I suggest na kapag breakfast, huwag mo na kayong uminom ng soft drink or juice. Tubig talaga ang kailangan, okay? Okay guys, so we are now back dito sa aking kwarto, and this time I feel so confident and I don't feel any pressure right now kasi nag-freshen up na nga po ako. Mukha na akong tao finally. But anyway, after applying toner guys, hindi na po ako nagmo-moisturizer, especially kapag magwo-workout ako kasi maglalagay pa nga ako ng sunscreen. So mas pinipili ko yung sunscreen kaysa moisturizer kasi I have oily combination skin. Plus, itong sunscreen na ginagamit ko guys is very effective din naman in moisturizing my face. So, syempre, mag-workout ka, ayaw mo naman ng bulto-bulto yung mga products sa face mo. Kasi baka hindi ka pa nagsisimula, haggard ka na agad. Sayang, dami pa namang cute sa Gold's Gym. Anyway, ayan na nga, lagi ko namang sinasabi sa inyo guys na ang pinaka-important part of skincare, especially if you are living here in the Philippines, ay sunscreen talaga. Ang harsh kaya ng mga ng mga UVA and UVB rays dito sa Philippines. Ganito ako mag-sunscreen guys. Tinatrato ko siya as liquid foundation. I dot it all over my face before blending it softly. Okay? Dapat with tender loving care ka pa rin sa face mo. Anyway, ito nga yung sunscreen ko guys. The Belo Sun Expert Whitening Sunscreen. So take note about that. Hindi po ito yung Belo Tinted Sunscreen. Kasi baka sabihin nyo, makeup iyon. Ito, skincare talaga. Solid. Kasi whitening sunscreen nga siya. Now, 1 week ko pa lang ito ginagamit guys. And I could say na isa na ito sa pinaka-favorite sunscreens ko. Why? Kasi napaka-unique guys ng kanyang whitening and sun protection combination. Madalas kasi 'di ba kapag gumagamit tayo ng whitening creams, hindi lamang sa umaga pero sa gabi as well, ina-advisean tayo na dapat umiwas tayo sa araw kasi the more na nagpapaputi ka, the more na prone ka sa sun damages like pwedeng masunog yung balat mo, pwede ka magkaroon ng dark spots and premature aging. But this time, since fusion nga ito guys ng whitening cream and sunscreen, hindi na natin kailangan matakot sa araw habang nagpapaputi or pinapantay yung ating skin tone. Dapat lang, no, walang binatbat dapat yung haring araw kasi tayo ang reyna. Ganon. Apart from that, guys, meron din itong SPF 50 PA++ broad spectrum, which is yung pinaka-highest amount of SPF na karapat-dapat mong makuha for a day. So once again, take note about the words broad spectrum. Yan yung gusto nyong mahanap sa mga sunscreens ninyo kasi it doesn't protect you sa UVA lang pero sa UVB as well. So ano nga ba yung UVA at UVB? For UVA, ito yung mga ultraviolet rays that promotes skin aging. So minsan, di ba, kapag masyado tayong naarawan, sobrang nagdadry yung ating skin, tsaka nagpo-formulate yung mga skin wrinkles natin. So syempre, ayaw natin yan. Si UVB naman, ito yung nakakapag-sunburn or nakakasunog nga ng balat. At parehong yon, okay, yung mga kumag na UVA at UVB can promote skin cancer as well. So para makaiwas tayo sa mga negative effects from those,
gumamit tayo ng broad spectrum na sunscreen like ito nga. Tapos, isa pang gusto ko dito guys is the finish on my skin. Kasi unlike other sunscreens na sobrang, alam mo yun, shiny, hindi na nga dewy yung finish nila eh. More on greasy na kasi mabigat at saka oil spill talaga sa mukha. Ito, saktong-sakto lang guys yung shine na nabibigay niya to the point na mukhang healthy and radiant looking yung balat ninyo. And ultimately guys, okay din siya sa feeling kasi hindi siya heavy. Katunayan nga, very perfect siya for working out kasi it is non-comedogenic, meaning hindi siya papasok sa mga pores natin. So, makakahinga pa rin yung ating mga pores at makakapagpalabas pa rin tayo ng toxins. At even though magpawis tayo, besh, hindi pa rin siya maaalis kasi it is water and sweat resistant. Katunayan nga, I think perfect itong sunscreen na ito for everybody, kahit mga athletes na nagbabasketball sa labas. Sana may mga ganun akong viewers, no? Yung mga poging basketball players. Speaking of mga lalaking yan, ha? I think kasi yung isa sa mga naghihinder or parang nagdi-discourage sa kanila na magpahid ng lotion or mag-apply ng sunscreen sa mukha is masyadong pambabae. Hindi lamang yung itsura ng bottle, pati yung amoy ng mga sunscreen. Ito guys, alam nyo, kakaiba siya sa mga sunscreens ni Belo and other sunscreens in the market kasi halos wala siyang amoy talaga. Anyway guys, so saan nga ba ako nagwo-workout? Nagwo-workout po ako sa Alabang Town Center, malapit yun na mall here sa aking bahay. And usually, para makatipid, nag-jeep lang ako tsaka tricycle, okay? Pero since bala ko nga mag-vlog ng aking whole day today at ang dami kong dala, dadalhin ko itong camera ko, yung aking laptop, yung aking phone. Siyempre natakot naman ako na mag-jeep tsaka mag-tricycle. Kailangan sigurista pa rin tayo, besh. Huwag tayo masyadong magtiwala, susme. So, magbubook na lang po ako ng Grab. Ayan, tapos wait lang natin siya. Sanay naman ako maghintay. Tapos, gora na tayo, besh. Alright, Rock Squad. So, obviously, nandito na tayo sa gym. Specifically, nasa treadmill ako right now. And yes, dito ako usually nagsa-start kapag magwo-workout ako. Tumatakbo muna ako. Hiningal ako. Pero, alam nyo kung ano nakakatulong? Ayan, nakikinig ako ng mga RuPaul Drag Race lip-sync songs. Finally guys, we're done na sa treadmill. I'm so proud of myself kasi naka 313 calories tayo na na-lose and hindi lang 30 minutes pero 37 minutes. Maraming salamat kay RuPaul and Britney Spears. Alright, Rap Squad. So, ayan na. Tapos na ako mag-workout for today. At grabe, iba yung feeling ko ngayon. I feel so good. Ang sarap magpapawis kapag sinasadya mong magpapawis. Pero kapag naka-full makeup ka, tapos pinagpawisan ka, hindi masarap yon. Pero guys, even though pinagpawisan nga ako, masasabi ko pa rin na kumapit yung sunscreen ni Belo sa aking face. Kasi, ayan o, very luminous pa rin yung finish ng mukha ko. At saka, meron pa ring white cast dyan sa aking camera. Anyway guys, maliligo lang ako. Tapos we're going to carry on throughout the day. Of course, hindi ko pwedeng i-vlog yung aking pagligo tsaka dun sa locker room kasi baka kung anong mahagip natin. But ayun nga, babalikan ko kayo pag hindi na ako hinihingal. Alright, Rap Squad. So ayan, nakaligo na po ako and lumabas talaga ako ng locker room para makapag-film. Anyway guys, tuloy na nga natin ang no makeup for 24 hours. Since kakaligo ko lang at sobra akong mag-wash ng face, of course, kailangan kong i-retouch itong sunscreen natin.
Anyway, lumipat ako ng mall kasi di ba kanina nasa Alabang Town Center ako. Pero kasi wala dun yung food na gusto kong kainin. Pagkatapos ko mag-gym, ang dami kong kinikrave, okay? At hindi lalaki yun, pagkain, okay? So gusto ko ng Kenny Rogers at walang Kenny Rogers sa ATC. So lumipat ako sa SM South Mall and okay lang naman kasi mas malapit ito actually sa bahay ko. So mas madali na akong makakauwi later. Ayan na, nakikita ko na ang langit. Ate, ano yung dalawang side dish? Jollibee. Okay, Rap Squad. So ayan na, nandito na ako sa Kenny Rogers. And by the way, natatakot ako baka makapiright tayo kasi may Ariana Grande and Nicki Minaj sa background. But anyway guys, ang in-order ko dito ay yung solo B kung saan merong dalawang side dish at kumuha ko ng corn at saka mashed potato. So alam ko po na carbs yun, pero healthy carbs naman siya and feeling ko kasi kailangan ko ng carbs kasi nahihilo ko tsaka nanghihina ako. Remember yung breakfast ko is ano lang, bread lang. So ayan, gumawa pa ng palusot si bakla para magtakaw. Anyway, yung presyo nun ay 250 pesos. So medyo mahal for one single meal. Kaya naman, abusuhin na natin. Since maganda yung place nila dito, gagawin ko na tong bahay. Okay, wait lang. So meron akong dalang laptop at magtatrabaho ko dito. And what I mean by magtatrabaho guys is mag-e-edit. So ayan, nag-e-edit ako habang kumakain. Charot. Syempre, inuna ko yung pagkain. Alam niyo na bang hindi natin kaya mag-multitask kapag may masarap na pagkain sa ating harapan. Pero after this, nag-edit ako. And to be honest, nagtagal ako ng more than 5 hours yata sa restaurant. Grabe, sulit na sulit yung 250. Hi guys! So finally, nandito na po ako sa tahanan ni Marina. And to be honest guys, napagod ako. Okay, kasi even though mukhang relaxing naman yung aking vlog today, hindi rin. Okay, kasi number 1, tinodo ko yung mag-workout ko kanina. Ewan ko ba kung bakit. And kanina din guys, hindi lang naman ako kumain kasi after nga nun, nag-edit ako doon sa Kenny Rogers at nakatapos ako besh ng 2 videos. And I am so proud of myself. Ito yung mga araw na I feel so productive. So, buti na lang vlog ko ito. Para tingin nyo sa akin is very masipag, very hard worker. And speaking of hardworking, ayan, ginabi na nga ako 7:05 pero hindi pa rin tapos ang araw ko. Ita-transfer ko na itong mga files na pinilm ko today to my laptop para i-edit na nga lahat-lahat. But anyway, thank you so much for watching. Sana na-appreciate nyo itong kakaibang video ko na ito. And if you did, then please do click the thumbs up button, subscribe to me, and follow me on my other social media sites at Rap Wants You. So, good night or good morning, good afternoon, basta kung kailan man pinapanood itong video na ito. The sky is all violet, and if I'm taking shotgun, let me ride it with you.